Kita ko si nanay nagbibinta ng katuray sa gilid ng kalsada sa bayan ng Lukaw. Ngayong araw, makakatanggap si nanay ng blessing. Nay! Nay, saan ka papunta, Nay? Magtitinda ako, anak. Ano? Magtitinda ako. Magtitinda kayo? Nagtitinda kayo, Nay? Naubusan ako ng gasolina. Ay, kawawa ka naman, anak. Sige, Auntie Bari, anak, meron akong nagtinda dito. Kanina pa ako dito nag-aabang. Wala akong makitang dumadaan dito. Ngayon, anong dala nyo, Nay? Magtitinda ako, anak. Nagtitinda ka, Nay? Oo. Anong tinitinda nyo? Katuray. Katuray, wow, sarap naman ng katuray na to. Oo. Taga saan ka, Nay? Taga rito sa Lukaw, anak. Ay, taga Lukaw kayo. Okay, nagbibinta kayo ng ganito. Oo, sir. Meron na kayo ng bintahan. Meron. Pagkapunta ko dito, hindi ko na na-check yung motor. Wala na palang gasolina, kaya malayo pa yung gasolina na pupuntahan ko. And then ngayon, wala pa akong dalang pera. Naiwan ko dun sa bag na akong pang gasolina eh. Kawawa ka naman, anak. Sige, Auntie Bari, anak, nakatinda na ako. Bigyan na lang kita pang gasolina mo. Anay, ano po? Pag ito na lang, nakatinda na ako, bigyan na lang kita ng panggasolina mo, Oh. anak. Para makarating Ay, ka sa itong trabaho 50 na to, nakapagbinta na kayo. Oo, para makarating ka sa pagtatrabahoan mo. Sige, Nay, maraming salamat po. Oo, anak ko. Hindi kayo nagdalawang isip para tulungan ako, Nay. Oo. Pero paano yan? Wala kayong iuwi sa bahay nyo. Baka may Bali, anak, pa meron pa akong ititinda. Ay, titinda nyo pa to. Oo, anak ko. Okay guys, taragin na natin si nanay. Nay! Nay! Gumagawa lang kami ng video, Nay. Nandun po kayo sa video namin, Nay. Yan o. Yan yung ano namin, Nay. Yun yung video namin. Gumagawa kami ng vlog po. Yan. Kaway naman kayo sa vlog, Nay. Yun po, Nay. Kaway kayo sa vlog. Kaya tingnan dito. Doon yung camera yan. Tara, Nay. Samahan nyo ako. May bibigay ako sa inyo. Oo, sir. Ay, ilang years na kayo nagbibinta ng katuray? 2 buwan na, sir. Ay, 2 buwan na kayo nagbibinta ng katuray. Oo, sir. Okay. Ilang taon na kayo, Nay? 81 na, anak. Ano yan, 81 years old na siya, guys. Yan. Nagbibinta pa rin siya ng katuray. Masarap ba to sa katawan, Nay, di ba? Masarap Anong naman mas- yung mga high blood daw. Kaya ano, masalusin ko na kakurse. Tinatanong nila kung sinipinda ko. Oo, sir, nandito sila. Anong masarap na iluto dito, Nay? Yung parang kulay ng kamuti. Pagkakulit yung kamuti. Magkano binta mo, Nay? 25 pa na. 25, sige. Kunin ko na. Kunin ko na talan. Tapos, Nay, hindi lang yan, Nay, yung ibibigay ko. Nay, maraming salamat. Tapos yung inom, Nay, yung katuray. Magkano lahat ito, Nay?